muna tayo. Mag-lunch muna tayo. Break time. So, ayan kain tayo. Meron tayong adobong babsi. Napakasarap kumain dito. Mag-picnic. So guys, kain muna tayo. Break time. May kuryente na, oh. Hindi na po. Oo, walang kuryente kanina kaya inainitan kami lahat. Ngayon may kuryente na. At kakain muna kami. Sarap ng ulam. Well, mayroon ding atritadang manok. So, ayan ang hairstyle ni Bianca. Sa susunod yung next niyang outfit. Ayan. So, ang ganda niya. Hindi yung imitation hair, original hair yan. At si Ami ang gumawa. Ang galing. Hindi ko naman naisip yun. Ang ganda-ganda naman. Sure. Sure. Bagay na bagay sa ating bride. Ang ganda yung ganyang hair. Oo. Very nice. Beautiful tayo. So, ayan ang kanyang bagong hairstyle. Ay, palang kasal. Ay, kasal. Oh, job nurse. Oh. O, diba? Ang ganda naman. Sa lugar na to, sana makabalik ako. Gustong gusto ko talaga to. So, ayun ang mga kasama na natin, ang ating mga bida. So, hanggang sa muli. Bye! Lipat tayo ng location. So, ang ganda ng lugar. Highly appreciated talaga yung lugar na to. Meron pa? Meron pa po. Ayun pa. Yun pa mo. Mabigat lang. Ito, kakayanin pa? Oo. Thank you. Ayan. Nakahulog. Ito pa. So, mauna yung mga gamit namin. Ayan. Saan dito? Saan magbaba? Dito na? Doon na lang po.
nyo rin mamasal dito sa Bulinaw. Anong lugar to, kuya? Ha? Tupa? Tupa doon sa kabila. Ayan, pinuntahan namin dito. Tapos dito? Dito ay? Kabuyaw, Lubigan po. Kabuyaw. Kabuyaw? Lubigan po. Kabuyaw, Lubigan, Bulinaw, Pangasinan, Philippines. Ayan, ang sarap-sarap dito mamasyal. So, appreciate po talaga yung lugar na ito. Na-appreciate ko. So, ayan, nandito na ako. Tapos na. Oh. Thank you very much. So, ayan, dito na tayo ulit. At lilipat na tayo ng ibang lugar. Ayan, kapunta na ulit kami doon sa ibang kabilang location ulit. Tapos dinito mo kaya. Anong lugar nga ba yun? Yung ano? Anong lugar yun? Ano? Yung merong ano? Yung puntahan natin ngayon. Sa lighthouse. Pupunta pa kami ng lighthouse. At hindi pwede ipasag, hindi ganyan, tsaka kamalakulugan. Kami lahat. Andito kami lahat ulit. Sama-sama. Saan beauty ka tayo? Ang daw ba? Beautiful dito. Ang daw review. Sarap ko talaga yung craft. Kasi doon ka tapos sila. Sinag-adila lang. Kasal to yan. See you later, guys. Bye. Wah. So, nandito na po kami, guys.